Ayoko na. Kasi galing Tara. What is it? What is it? Baka i-bash ka Hala, nila. napunit. Oh my God! Pwede ko na tignan? Wala pa. Hey guys, what's up? It's me, Princess. Hi, Nicole. And for today's video, we're finally back! We're gonna do yung sister gift swap. Christmas gift swap. Kasi na birthday namin, hindi kami nakapag-gift sa isa't isa. Yeah. So, this is our chance to prove ourselves. Anyway, we already did our family exchange gift. With our family. Andun din yung main gifts namin for Yeah. each other. So this one is more of like a challenge. Gift namin sa isa't isa, pero like small gifts lang. Yeah, we have ganon. 2 gifts below 500 and 2 more gifts below 1K. Watch this video kasi mag-serve siya as early Christmas gift para next year. Kasi tapos yung Christmas mo na pa dito eh. So, for 1-1 din, gano'n. Or pag may birthday, di ba? Gifts on a budget. Yes. So, if you guys are interested to watch, watch it. So, without further ado, let's get started. Rock, paper, scissors, shoot. I'm gonna go first. You're gonna go first. Okay. Pick one. Ito yung muna. This one? Yeah. Open this. Okay. Pencil. Pick it ka, tapos buksan mo. Ano yung challenge talaga ito? Parang... Kasi pag nasira mo, makita mo sige. eh. Ito. Ako na mag-open. Yung regalo mo. Kayo pa makakita ng una. Ano ba yan? Imbis na ako yung makakita. Parang alam, Sige na, buksan mo na yung mata mo. Buksan mo na yung mata. Nicole! Ayoko na. Takbo niyo na to. Oh my God! Agad, sisimula ko ito mata. This is the famous Sony Angel. Everyone! Oh my God! Oh my gosh, ang cute, guys. I got yung Fruit series and yung Animal series. Yes. Bakit ito? Kasi di ba? Wishlist niyo talaga yan, guys. Hindi. Sabi ko hindi na eh. Lagi ko na siya nakikita sa FYP ko. Nakikitan ako sa kanila. Pero, ayoko Nangihinayang simulan. siya. Oo, nangihinayang ako. Tsaka ayoko din simulan. Kasi pag nasimulan ko to, baka naman mag-fully book na tayo lagi. Okay, go. Open it. Hala, pang TikTok ko sana to. Paano Hindi yun lang ng Pero hindi ko mabuksan. May kukuha ko. Hala, madam. Shake it first. Ay, hindi umaalog. Baka rabbit to. Ganun ba yan? Sabi nila, napapanood ko lang to. Gaya-gaya ako sa mga TikToker eh. Paano to buksan? Hindi ko din alam actually paano buksan. Sorry guys, sa mga natitrigger din mga Sony Angel lovers. This is not for you. Oo nga, baka i-bash ka Hala, nila. napunit ko. Ayoko mapunit. Kailangan tanggal ko. Ayan na guys. Oh my gosh. Oh, so blind box? Oh my gosh. Oh my gosh. Ba't nakapikit ka? Oh my God! This is my favorite animal. Owl. Oh my God! Ay, ang cute niya talaga. Lagyan mo na siya sa phone mo. Di ba sinasabi? Uy, dito yung pang phone. Taga sa isang regalo lang. Next. Uy, ma! Hindi ka ito bubuksan next year na. Ay, bakit? Matapos na yung year. Thank you, madam. Thanks for watching. Okay, choose anything. This one. Ay, pag yan, sabay-sabay na silang tatlo. Bakit? Sony Angel din yan. So, pare-pares to lahat. Gusto ko talaga nakatama Sige, bukas. sige, go. Tawag ka pa Ibsa para may pumuwash. Scented candle! Yeah. Sana gusto mo gosh, guys! Ang You unique know niya me kasi. so well. Ang Flavor. cute ng packaging niya, guys. So, parang okay din siya for gifts. Yeah, for gifts talaga to. Nakauso Kasi ko yung mo na seller eh. binalot. Ang favorite natin. Ano na? Sunset Freesia. Ready nga! Oh my gosh! England. Super bango. Oh my The God. best. Oh my gosh, Mic the drop. best to. Parang Jo Malone, no? Dupe siya ng Jo Malone. Like, ang ganda nila. Maliit lang, perfect lang sa room. And it ganon. smells good. Thank you! Welcome. Yung talaga eh, pag sabi mo Nicole, scented candle. Sa kwarto niya, gano'n. Choose your next What gift. should I choose everyone? This one. Baka Sony Angel ito. Okay, this is a gift under 1K. Under 1K. Okay, close ko din. Sure. Sayang yung wrapper, oh. Cute na wrapper, guys. No? Can I open naman? Go. Para minawakan. Oh my God! Oh my gosh, yun. Kala first time Oh din. my God! That's a wet brush. Yes. Basta Kwento ito mo. eh. Kasi nga, favorite ko yung song na Water, kaya wet brush. Hindi, kasi si Nicole, bumili siya before nun. Bumili siya, ang mahal pala nito. Hindi man mahal. Ano yan, mahal? 999 yan. Oo, mga ganun. Pero,
I like for a brush. this. Pero maganda siya. Lagi niyang Yeah. hinihiram yung ganyan ko. So sabi ko, paano bilhin ko na lang siya ng ganyan since kailangan You guys naman. know me so well. Ang dami niyo. Sino yun? Ikaw, you know me so well. Kasi ako, lately, gusto ko ganito talaga. Brush na. Ayoko na nung parang normal na suklay kasi masakit sa ulo. Pero when it comes to wet brush kasi, pag sinuklay mo to sa hair mo, nagiging basa yung hair. Ay, ba yan? I mean, this one naman, this will last the whole day. This will last... Pabango. Pabango pala. This will last forever. I mean, matagal mo siya magagamit. So, yung 999 mo, i-divide mo sa 365 mo, magkano na lang Magkano yun, lang diba? yun, Every diba? day. Tsaka, kung naghahanap kayo ng perfect brush, ito. Thanks, madam! Okay. Grabe, dito talaga na, itong mga regalo na to, ito yung mga nagpapatunay kung kilala mo talaga yung isang tao. Kasi it really reminds me of that person. Feeling, makapagsabi lang nung reminds me of ano. Okay, next. Okay, choose whatever you want. This. Oh, this. Inamit ko lang yung paper bag. Pero hindi siya galing Zara. Oh my God! Oh my God, what is it? What is it? Parang Karina. Ano to? Saan mo? Pabida ba yan? Oh my gosh, it's a blanket! Yeah, a fluffy blanket. Hala, ang cute niya! Oh my gosh, ang kapal, guys! Kasi Nicole, mabay siya lamagin. Yes. Gusto din niya na may something na Keep comfy me siya. warm. Saan ito nabili? Lazada. Available to sa In Lazada. fairness, guys, ang kapal niya. Tsaka mura lang to, below 1K. I think 600, 700 Ang lang. kapal niya, mas makapal pa sa kumot ng hotel. Parang, I mean, tsaka ang laki niya. Talagang blanket to if you're gonna sleep or what. Or pwede nyo gawing backdrop. This is a need. Yeah. Actually, lahat na yung binili ko taga, yung mga kailangan mo and yung gusto mo din. Sa pananaw ko. Pang tatlo na to eh. May sobra ako. Hala, ba't ito nagsobra? Kasi mura lang to eh. 300 lang. Tani, balik mo to. May Alex sa sale. Next, open this. Pati ako namili. Okay. Ako na open this. Pang gym? Yes! Ah, yung perfect. Oh my gosh, we red. Favorite color ko Ano to, red oh? eh. Wala kasi Parang every year nagbabago ako ng favorite color. Oh my gosh, I badly need this. Ang feeling. Hindi kasi sabi niya, guys, Explain mo. mag-gym na daw siya next year. Part ng wishlist niya this Christmas, gym wear Hindi, something. yung coach ng gym. Wishes ko. Charot. Yung trainer. Eto, first Uy, one perfect. is a set. I like the color ah. Ribbed siya It na. gives you that very cherry look. And next one. Try on, try on. Ay, may try on. Panoorin na sa gym videos ko. Really? Next, ano to? Oh, Tank top. I need this. Oh my God, I need this. Mag-gym nga ako, so kailangan ko ng inner kasi meron ako yung mga jacket na. Siyempre kung gusto ko medyo conservative ako, ganyan sa conservative. Kailangan mo ng inner. Tsaka mga gym bra, di ba? White naman, or brown cream. beige. I like the quality in fairness. Maganda to. Maganda siya. Nasa wishlist ko talaga Yeah, to. nasa Like, wishlist. hindi dito sa gift swap namin, but general. In general. My turn! Okay, pick one. This one na lang. Pick one, tapos siya rin yung pumilit. Feeling ko ano yan, ball pen. Hindi. Huwag ka correction tape to. Oh, kasi lagi ko itong hinihiram sa kanya. Kwento mo. Oh! Okay, so si ate kasi may ganito siya. Sinaram ko siya one time. Tapos hindi na bumalik sa akin. Nasa kanya na makeup kit na niya. In short, 2 months akin talaga yan. Kaya apat na yan. Tumingin ako ng something na babagay sa... Swatch ko. Ay! Babagay sa skin tone ko. niya. So, Thanks. bago na yung packaging. It's so pretty na. Thank you! Not sponsored. Okay, last gift no. Ano? Puzzle mansion. Ano to? Siguro yung Ay, chocolate ko, alam. What's this? Alam to ni Casey or hindi? Pwede ko na tignan? Wala ko pa. Sabi pala, ano makikita? Ba't siya tatawa? Feel ko, na naman to. Kalokohan lang to. Sabi nung sa mata bago may pack, no? Hindi ako pa nag-unbox. Parang ako pa mag-assemble na ito. Ito, wala akong idea. Ano to? lang. Baka basag. Ay, ano to? Lagayan ng Sony Angel. Oh my gosh. Don't tell me. Oh my gosh, guys. Oh my Tama ba? gosh. Don't Tama ba? tell me. It's a shoebox. Tama Oh my ba? gosh. Ay. Oh my god. Assemble ko lang. I need the help of Edwin, though. Thank you so much, Ace Hardware, for sponsoring this. Charot. Thank you, Daddy, for building this. And then, go Baliktad. inside. Ganyan. Yan. Then, preheat the oven. And then, Oven. timer
summer starts na. Ang laki, parang kasya pa yung buong box na lang kaya ipasok dyan. Pwede mo din gawin. Buong box. Hita, oh. Pero kasi for display kasi, maganda yung ganito lang talaga. Si Daddy, lalo na si Daddy. Kaya bibili din ako niya. Wishlist ko na ito matagal. Buti nga binilan ako ni Nicole. Para simulan mo na. Like, eto, di niya to Yun nga, sinisimulan. yun nga sabi ko sa kanya, parang gusto niya akong magsimula ng mga kaadikan ko sa kung anong gamit. Ito, dapat di ako bibili ng ganito kasi pag sinimulan mo to, gusto mo na mag-collect. Thank you for this. I really appreciate this kasi ang tagal ko nang gusto yan. Ito muna. From Sun. EROIT Sony Angel. Oh! This is my, like, my favorite shape ng sunnies. Pero parang may ganito na. Totoo ba? Ganito yung... Hindi guys, Ate, okay na. Talaga yung, I mean, kung babagay kay Nicole. So, ayun yung Yeah. pinili ko. Pero meron na pa siyang ganyan. Hindi, change ko na lang. Dito counted. Dito counted, guys. I-change ko to into a different sunnies na lang. Siya na lang Okay. papapiliin ko. Okay, so sa'yo na yan. Bigyan kita ng gift voucher. Hindi, kasi mali. Okay, may last gift. Actually, dagdag ko lang to. Huwag mo tignan. Uy, ate, nadala mo yung hanger. Hindi, na talaga yan. Sa akin ba lang? Pwede na. Ano na ito? Kasi ROI gusto ko. pa siya uwiin natin. Hindi! Grabe siya nag-pack niyan eh. Gusto mo ba yan? Small gift mo sa... Nagpaparinig ako sa akin. Ate, small gift, small gift. Ang ano ko, dapat yung Erism na black. Kaya parang kung baka may ganun ka na. Yung yan na lang kaya. Para rib. Wala ka pang ganyan? Or meron na? Wala pa. Small na yan, di ba? Yay! Extra small Thank ba? you! Parang suot mo ngayon. Ito siya actually. Pero hindi ba to? Thank you! So that is everything for That's our everything. gift exchange this year. Let me know if you guys want us to do yung mga ganito every month. Pero by category. Let me know any categories. Kunyari, sa January, everything na kulay pink, everything na ganyan. Thank you guys so much for watching. If you guys like this video, be sure to give it a Thumbs up and subscribe to our channel for more videos. And click the bell button besides to be notified every time we upload a new video. Also, don't forget to follow us on our social media accounts. All the links are on the description box below. So check it out. And we'll see you guys next time. Bye! Ate, balik mo to sa Uniqlo. Hindi nga ito kasama. Kasama nga yan.